na, papasukin tayo. Welcome back again guys to our YouTube channel, Rants and Rouge TV. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Nandito kami sa Mimar's Pool Resort dito sa Iligan. Itong pool na to, ang lalim nito is 7 feet. Tapos meron po silang ibang mga pools sa taas na pambata 3 feet. Tapos meron din silang pool doon sa parang flowing something. Yeah, this pool has a flowing water. So yun nga po guys, nandito na po tayo sa loob ng swimming pool. Yan o. Yan po yung pool na pang malaki. Ang dagko pala. Ang dagko. Sa vlog. Yeah, dito guys. May mga cottages. Tapos, merong flowing water. Pwede po yung maligo. Yan po. Boy! Again, pwede din kayong magpa-massage. Pero marami lang bato. Pwede po kayo. Mimar, Iligan City, yan sa meron din pang bata dito na swimming pool. Yun eh. Yun po yung course namin dito sa Iligan. Yan, maswerte po kami rito today guys because konti lang yung mga tao. At saka ito po yung pool na palagi namin pinapasyalan. Actually marami pa pong mga different pools. Tara. Ano ba? Ano dia? Pila kapit? 5 man eh, 6, hapit 5. Yan sina Rouge at saka si Chiboy. Naglalaro lang sila sa pool.
Uh, this is the usual thing that we usually do. Oh, boy, boy, tindog na 4 feet, 4 feet, sige. Sige, may abak. Ang tawag. Wow. Balik. Pila. Narap. 10. Ito na po 10. Wow. Grabe, matukod di mo, no? Ha? Yung ano nakasay pa ito na ko. The new bitch. Ada ka mabang. Hello guys, ito po yung entrance ng Mimars. At left side nito is the pool. Hello guys, before the pandemic, we usually go here. Dito kami naliligo. So or every Saturday. Guys, ito yung masarap na massage therapy. Balik ka rin. Yun, no? Tignan nyo yung falls namin. Shoutout kay Jumper Snipers. Ito po yung tunay na falls. Kung gusto nyo maka-experience nito, punta kayo rito sa Iligan. Shoutout po sa lahat ng mga mukha ng vloggers dyan. Tignan nyo yung falls namin. Napakaganda.
what's up guys? Dito ko na lang po tatapusin ng video na to. I hope nag-enjoy kayo. Kami din nag-enjoy. Nag-enjoy din si Rouge, si Buboy. Hanggang sa susunod na mga videos namin ni Rouge, sa Rans and Rouge TV, sa lahat ng mga subscribers namin, maraming salamat sa inyo. At saka yung nanonood, at saka yung nanood hanggang sa dulo, maraming salamat sa inyo. Sana nag-enjoy kayo. Please comment below ano yung pwedeng i-ano namin, i-vlog. And by the way, marami pa po kaming mga swimming pools rito na aming i-content or i-gagawa ng video. Tunghayan niyo po yun. Marami pa po. There are 4 swimming pools dito sa Iligan. And hindi pa kasali yung Tinago. Hindi pa kasali yung other swimming pools that we have here. Like, tapos na tayo sa Mimbalot. Ito pong cottage namin guys na meron ito pong malaki itong cottage nito. Hanggang sa muli guys, uwi na po kami kasi alas 5 na ng hapon at sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-comment below. Hasta la vista!